Papa! Basta Yung breakfast lang kasi. Ano sa grass? Grass pa rin naman ah. let's go na. Dali na tayong mga kliyente. Doon ipay mo. Wait lang. Janbert, akin nga muna yan. Patingin lang kung ano itsura ng grass na dirt. Wait lang, Jassel, oh. Uy, ang light. Oh, ang light. Huwag na lang dyan. Brightness ata. Ang brightness, Jassel, oh. Akin nga rin, oh. Oh, brightness lang naman yan. Ay! Let's go na pa. Yung kaldero na. Papa! Iba naman ang quality. Yung kaldero. Feel. Yung kaldero. Yung mamaya mo na ganyan sa ano eh. Mamaya mo na. Mamaya mo. Ay, ka na, taubat ka na. Ay, oh. Uy, baka may naiwan kayo doon. Ano lugar? Kapag nandun na tayo. Pagkain ng aso. Para yung mga naiwan natin doon may pagkain. Ano yung brightness? Kairak man ka to, dahil na marahaw, dahil panangunod. Gusto ko magdagdag ng pusa. Ay naku, tama na yung dalawa ko doon na ano. Gusto ko naman kulay orange. Ang ganda ka ng kulay orange. Kulay orange sa pusa. Orange ba ka? Bulaw. Kaulay orange na po. Hindi. Orange yan. May Ibigay ko sa'yo ba yun eh? Sige, pamlaslight ko arga. Minasilyaban mata dyan sa iyang piling tumbangan. Yang permit dyan. Buray man niya ako, ang kino dyan. Hala ko. Labutin di yun pusa. Ano? May flashlight ang ko, minailaw ang mata niya. Umiilaw yung mata. Magkakaroon ito pang flashlight. Naruto. Ito may relief. Tara na, basa pa naman kayo. Oh. Ano man malamig? Samantala ako, ulit di sa Alamig-lamig kaya ng tubig sa ilog. Malamig. Yan, kumauruli, nagdalilipot. May sa ano ba kayo? Hindi yata sa tao yung dugo nyo eh. Kung pupunta kayo sa magdala na kayo ng shampoo at sabon. Oo, para diretso na kayo maligo. Diretso maligo lang. Hindi ka mamasarap kang labahan. Tapos balaybay mo na. Babalik po daw dun sa tubod. Sa? Tara na. Wala kayo ma. Babayan. Ako Mas. number siya. Thank you sa manok. Ha? Nagkupong ko rin ito. Dati sa amin 202. Ah, Akin, 202. 201 yun. 182 karo sa Indo. Ano ni Sa bahay? 281 ini. O 281. Oh, tara, let's go na. Bye. Nakamuta may nag-aalat. 182 sa atin? Malawan na kami. Delikad lang, ganun? Ano sa atin number? 282. Ah. Igitay siya dyan, alat. Para samba ka nakaan. Bakit? Ano yan? Di ba para samba? Paparatangad baga si ma. Uy, ba't parang may naiwan ako? Feeling ko kulang ang dala ko. Anong dala ko kanina? Wala ako. Cellphone lang naman yun. Ay, yung tinapay yata, yung bit-bit ko, wala naman na, ubus na. Wala. Hoy, yung cellphone ko! Yung cellphone ko! Yung cellphone mo, Gia. Pag naiwan yun, 1 linggo kang walang cellphone. Baka nga isang buwan. Ay, spider! Nagulat ako! Papa, wag! Spider, malaking spider. Ala, tingnan ko nga pa. Yung lukso ano. Ayan, oh. Oy! Pamama, nandatalon yun na. Wala, baka talunan ako. Tara. Si Janbert. Igil. Oy! Papa! Okay. Dangerous. That's good job. Dangerous lang naman siya eh. Wala. Pasaway ka. Hindi, joke lang. Sorry, Ha? Kung saan? Di ba patlago? Sa target lahat. Meron ka. Oy, wag! Ano kasi siya? Oy, May, tanungin niyo naman. may venom yan. Venom ba? Ang tawag. Venus. Venus mo na. Ano mo na? Ay, Papa, tingnan. Wait. Ang laki niya, no? Ala, nagtatalon talaga siya. Ang laki, oh! Yan, oh.
hindi man siya makatalon sa akin kasi yung spider web niya. Ayan oh. Spider Web. web. Spider web. Ay, yan oh. Papa, basin mo! Pasaway. Nakakatakot din yan eh. Si Papa. Nangagat Wala yan ka, eh. malak ka niya ng Venus. Venus. May baby siya oh. Ay, lupa, wag na. Kasi kawawa naman ang mga baby. May baby siyang saro. Ayan, wag na. Oh, tumaga sa likod Palayain niya. mo na siya. Nasa likod niya? Kahit tayo na lang mag-ingat sa kanila. Nasaan? Tayo na lang mag-adjust. O, tayo mag-adjust. Nasaan man ulaman? Yan, Kasi sa kawawa likod na niya baby. oh. May kulay orange. Baby yan? Oo. Okay na, lagay mo na! Ilagay mo na, kawawa mo. Bagay Hindi ka ko talaga kaya dito kunin sa ka, tapos pati bundok. baby mo. Tama na, Papa. Lagay mo. Ilagay mo na dyan kasi kawawa naman siya. May baby pa naman. Ah. Tayo na lang mag-adjust. Pag pumupunta tayo dito sa damuhan, huwag tayong mag-ano. Huwag tayong magdikit-dikit dyan sa mga ano. Yan. Ayun o. Ayun o. Ayun o. Oh, let's go! Uy! Hindi, nasa Nasaan si Mama? Nasa kabila siya eh. Ano, may Ayan, baby? Ma! Joke! Kasaway ka talaga. Pag tinanong na kay Mama, laki yan. Yung spider sa kanila, normal lang ako Abnormal. Yay! I'm a fan of yours. Joke. Masabi ang spider. Mga pakialamira kayo ha. Mga naliyon ba? Mga nali-naliun. Para ngayon nakidig di lang kamo. Igwa pa. Ayun po sa taas, oh! Wala, ang daming ganito. Ayun to sa yun. Ang daming spider na ganyan. Mas long siya kaysa doon kasi yung isa banda. Talaga. Ay, ito mas malaki. Oh, ito tangod mo. Saan? Ah, ay, yun. Ang laki. Asan niyo? Ayan na. Hindi siya makita. Ayun. Nasaan Ito nga, meron pa oh. Hindi naman siya makita dito. eh. Ayun pa ate, oh! Ito pa. Ayun pa mama, oh. Doon, oh. Mama! Doon pa mama, oh! Mama! Ito. Saan? Ayun, no? Hindi naman siya makita dito. Okay. Dito. Ano ba na? Grabe ah. Ang daya. Ano ba yan? Jason, ano ba? Kanina ka pa bibili dyan. Halika na!